Dito tayo ngayon sa Santa Barbara, Pangasinan. Yan. Subscribe my channel and like and share. Keep life simple. Yan, morning mga ka-discover. Dito tayo ngayon sa Santa Barbara, yung Holy Family Church. Ano? Ganda. Sanctuario. Sanctuario. Talaga. Yan. Sanctuario di San Paris. Ito ngayon. Tayo sa church ng Santa Barbara Holy Family. Yan o. Ganda ng church nila. Tinayo ito noong 1716. Yan. Tapos na yung misa kaya wala ng tao. Ganda ng church nila o. Yan. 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 Lang tao kasi tapos na yung misa. Tayo sa gilid. Yan. Yung mga tambayan sila ng mga pulong kahoy. Kamito. Yan, may grotto. Ganda ng church nila. Talaga mga bricks pa yung ginagamit to kasi 1716 to church. Yan. Garden of the Passion of Christ. So mayroon silang Passion of Christ dito sa garden. Ayan, meron nga. Ito. Laki ng simbahan nila. Ayan, Passion of Christ. Sa gilid lang to ng simbahan. Ayan. Ang laki ng area. Yan, pasok tayo sa kung alam ano to ay oratory tsaka ay office nila yung ano nila, kumbento. Isarado ngayon kasi just dito Sunday office nila. Yan o, kahoy talaga yung ano, diba? Yung 1716 na church. At meron silang Holy Family Hall. Yan. Yan ang simbahan. Meron silang Libraria Santa Barbara. Meron pa sa library. At yun, yung kanina nakita natin yung may swimming pool dyan. Or ano pala yan. Sa grotto.
Santa Barbara Holy Family Church. So, madilim kasi sa ilalim ng building. Pas ng church. Daming puno. Sa kanilang kampana. Sa kanilang parking area nila sa labas ng church. Yan, parking. Yan, Santuario. Santuario di Santa Barbara. At likod ng simbahan, mga kamaisa na. Yan. Simbahan. Doon, tayo sa chapel nila. Teka, pasok tayo. Sa gilid lang ng simbahan. Din ng kandila. Yan. Ayun sa tao ng Santa Barbara. Yan ang gym. Fiesta nila dito is December 5th. Yep. Mainit na yan sa kanilang auditorium. May auditorium sila, oh. Ganda. Lawak sa loob. Yan, tawag tayo ng Santa Barbara, Pangasinan. Sa likod ng kanilang auditorium. Auditorium nila. Laki. Yan. Mountain.